Paano na lang? Madumi na ang aking kamay. Charot. At saka, it's so sad talaga kasi kanina, pag ganyan ko sa buhok ko, nadali ang kwintas. Ayun, naputol ang kwintas ko. Pakita ko sa inyo, ha. Ipakita ko sa inyo ang aking kwintas ay naputol. Hay, naku. Problema na naman. Kasi naputol siya. So, ipasulda ko na naman yun para mayroon tayong masuot kontra barang. Diba? Charot. Ito may bayabas na. Pero, ay! Parang maliit siya. At saka hindi hinog. Ayun. Punta tayo doon. Kasi nung nakaraan, agoy. Kasi nung nakaraan ay maraming bayabas dito. Baka naman ngayon, marami rin ang bayabas. Si Sherwin, nandoon sa bahay kanina, gitugnaw, nagtikungkong. Kasi malakas ang ulan kanina. Medyo malakas ang ulan kanina. Alam mo, ayun, may bayabas. Ayun, oh, bayabas. Ang laki-laki. Ang laki-laki ng bayabas. Hanap tayo doon. Ayaw kong umakyat. Kasi may rigla ako ngayon. Eto, mga ti. Baka naman ngayon uwi tayo, hindi tayo makakain ng bayabas. Makunan tayo. Charot. Pagpasensyahan nyo na ako ha, kasi kahit ano-ano lang ang lumalabas sa aking bunganga. Hanap tayo dito ng bayabas. Baka meron dito bayabas. Bayabas. Pag may lapinig, mapaakan tayo, burot ang ating mata. Hay naku, parang walang bayabas. Kasi doon, kailangan ko pang umakyat. Ayaw kong umakyat. Charot. Eto. Nasa kasagbutan tayo. Kaya, eto mga sis. Ang sarap ng ano namin, almusal. Ang almusal namin ay champurrado. Sinubukan kong nagluto ng champurrado. Kasi, gusto ko rin kumain ng champurrado. Kaya ayun. Nakakain na kami ng champurrado kaninang almusal. Walang bayabas. Balik na lang tayo doon. Kat-katin na lang natin yun para makakain tayo ng bayabas kasi walang ibang ano, bayabas. Kat-kat na lang tayo mga te. Ito guys, thank you very so much sa inyong lahat. Ang hirap pala talaga, no, maghanap ng bayabas. Charot. Ang bayabas ay madali lang hanapin kasi nasa kasagbutan lang. Ngayon ay akyatin natin ang bayabas mga ses. So, i-plaster muna natin ang ating camera para tayo ay mag-akyat na. Ayan oh, dalawang bayabas, malaki. Ang laki-laki. Kaya eto, saan natin to ilagay? Dito na lang. Ayan, ang ganda-ganda ko. Saan ako nagmana? Nagmana ako sa mga ano, kapri, or nagmana ako sa agta, or nagmana ako sa mga diwendi. Tabi apo. Baka naman mamaya may diwendi dito. Char! Muskinos. Ilagay natin dito ang ating camera. I-plaster. Tayo ay aakyat sa bayabas. Ayan mga sis. Akyatin natin ang
bayabas. Eto na mga sis. Ay naku, grabe. Ang hirap din pala akyat-akyat, no? Ito, meron na tayong nakuha. Bayabas, mga sis. Magkain na tayo ng bayabas. Libreng snack ito sa bukid. Sarap. Sarap. Tapos, ang nangyari kay Papa, nalasing siya. Kaya, nadusmo. Yun ang nangyari sa kanyang mukha. May sugat dito. At saka dito. Tapos, kahapon, sabi ko kay Utik na dalhin doon sa center para malimpyuhan ang kanyang sugat. Ayaw niya magpadala doon. Kaya, ang nangyari, binilhan namin siya ng mefenamic at saka amoxicillin ba yun? Para magkupos-kupos ang iyahang sugat. Kasi ayaw talaga niya magpa-check up. Kaya ayun. Siya ang inaano namin kasi ayaw naman talaga niya. Kaya yun. May sugat ang kanyang mukha. Tapos sabi ko, huwag ka na dahik sa kahoy. Kasi may sugat na siya. And ako, nag-ilan na talaga ako. Hindi ko yan ilihim sa inyo. Pero yung pag may okasyon lang, ayun, kasayahan. Pero nagtira rin ako na makauwi ako sa bahay. Wag yung porkit may okasyon, maglasing kayo ng maglasing. Diba? O, tingnan nyo anong nangyari. Siguro, malasing talaga siya. Kaya, ayun, nasapid ang kanyang dalawang tiil. Tingnan nyo anong nangyari. E di na butata ang kanyang mukha. Diba? Kaya kailangan i-safety natin ang ating sarili. Mag-inom tayo ng huwag yung pangpataya na inom.
Si Auntie Mercy, nandoon si Auntie Mercy sa kanila ni Lilin. Tapos, kami lang ang nandito ngayon. Sabi ko kay Lilin na alalayan niya muna si Utik. Kasi si Lilin, marunong naman talaga siya mag-edit at saka mag-upload. Habang may lakad-lakad ako, alalayan niya si Lilin. Si Utik pala. Malapit na tayo sa bahay. Ay, si Brownie, oh. Dito ay kamutian ni Auntie Inday. At saka guys, yung isang luti ko na problema talaga ako ngayon. Kaya ang isip ko ay magulo. Kasi ang isang luti nabili yan ni Mama Rosa. Ngayon, sabi kay Mama Rosa, nawala daw ang papel na hinawakan niya. Kaya ang ginawa ko, pinuntahan ko yung may-ari ng luti. Wala na sila dito nakatira. Kaya questionable yan ang luti ko na yan. Walang pako makuha ngayon. Eto, dito na tayo sa bahay. I love you all, guys. I love you so much.